Kung bago ka pa lang kaibigan sa ating channel, huwag kalimutang hit ang subscribe button and bell all para updated ka sa mga next upcoming videos natin. Pwede mo rin i-explore yung ating channel. Marami diyang mga free learning resources like yung ating mga pre-webinar. Ayan, meron na tayong episode 7, 6, 5, and so on. Marami dito mga learning materials. Para mas mabilis ma-access, pwede mo rin i-check yung playlist. Meron tayo ditong complete playlist ng mga pre-webinars natin. Meron din mga stock learning resource materials. And then, kung gusto mong sumama sa ating Facebook group, add lang kayo dito sa group na to. Search nyo lang and then join Philippine Stock Market 101. Pwede kayong sumama sa ating GC. Add nyo lang ako sa aking Facebook and then i-PM nyo ako para may add ko kayo dito sa ating GC. Welcome sa another episode ng ating weekly trading guide. So, before we discuss yung ating mga stock request. So, ngayon medyo marami tayong stock request since medyo mukhang maganda yung market. Pero before we discuss this request, i-analyze muna natin yung index. Kasi index will be our reference kung saan papunta yung market. So, kasama doon yung ating mga stocks. Okay. So last week, we managed to make a rally. Diba? So nagra-rally yung market habang bumabagsak yung US market. Okay. So kung mapapansin natin, nag-drop na yung US market pero yung Asian market is nagra-rally. Okay, majority. Like for example, itong dalawang nasa taas like Taiwan and Korea. Okay? And one more thing is yung Philippines is ayun. So nag-above na tayo sa Singapore. Okay? So nag-rally tayo during the past week. Is kung nagko-correct yung US market, so maraming mga fund managers yung umaalis na sa US kasi nagkakaroon ng correction. And somehow lumilipat na sila sa emerging market. Okay, so yun yung analogy. Okay. So, however, in the Philippines, if we check in the Philippines, although may rally, so makikita naman natin na weak yung volume. Okay. So, hindi ganun kalalaki yung mga volume natin. One reason is because we are in a ghost month. Okay. So, kaya medyo weak yung volume natin. And kung maaalala nyo, yung rally dito, okay, so, nung nag-rally dito, wala ring volume yan halos. Okay? Wala dun sa drop. So, weak din yung volume yan. Yun. So, di ba? Wala ring volume halos. Then, nagka-volume lang nung nag-breakout na dun sa 6,000. Yun. So, yun yung totoong rally. So ngayon, yung rally sa Philippines is we can consider it as parang ganito. Okay? So, hindi siya katulad nitong rally dun sa 6,000. So, possible na may rally tayo since weak yung ating mga volume, so hindi siya ganoon ka-sustain. Okay? So, we're expecting a correction, but a healthy correction and a healthy pullback which can give us an opportunity to enter the market. Okay. And then, one more thing is we have positive news. Number one is the approval of the Bayanihan 2, which is 165 billion. Okay, and then dito may breakdown kung saan gagamitin. So, check this news and analyze nyo kung ano yung mga sector na possible na tamaan. So, meron for banks, meron for agriculture, transportation, and so forth. Okay, so this is generally good for the market. Okay, for the local news. We have also a positive news on the global market. Okay, which is the AstraZeneca na nag-halt yung kanilang trials. Pero now, na-prove na safe naman to resume. So, nag-resume na ito sa UK. So, good to for global market. And hopefully, mag-spill over sa Philippines kasi we are opening our economy and then we're just waiting for the vaccine. Okay? Hopefully, walang magkaroon ng other negative narratives pa sa market. So, given this current narratives, current situation sa Philippines, we are neutral to bullish na. Okay? However, we should not chase the market sa kanilang mga rally, no? Palaging may dip. So, the best entry for the market is just in case na mag-sell on news. Okay? And then, magkaroon ng another correction. Ang range ng market is still yung 5,700 hanggang 6,000 area. Or hanggang 6. Yan. Okay, so yan pa rin yung range natin. Since we're expecting correction, so hopefully,
ito yung range. So, if the market goes back to near 5.7, so, pwedeng entry yan. Okay? And then, range trade muna. And then, hopefully, kung matapos yung ghost month ng... Tapos na yung ghost month ng September 16. Okay? So, Wednesday. Sana magkaroon ng run up given yung mga positive news. And then, in case mag-run up yun dahil sa mga positive news, dapat may volume. Katulad nito. Okay, so yun yung aantayin natin. And then dapat pumasok yung net foreign fund para magkaroon ng breakout. Once mag-breakout sa 6,000, okay, hanggang 6,1. So given that we are near sa third quarter, which is much better than the second quarter. So if you are looking for long term, so pwede na kayo mag-accumulate around here sa mga area na yan, which is 5.7. So just put a stop loss in case na ma-break yung 5.7. For now, walang news or any other narratives that can break the 5.7. So accumulate on dips, okay? Pero don't chase. In case mag-breakout sa 6,000, doon tayo pwedeng mag-buy on breakout. Okay? So let's go sa inyong mga stock request. Unahin natin yung mga blue chips. So Ali. For Ali, congrats sa mga sumabay. Okay, inanalyze natin to na ang strong support is 27. So, ganun na nga. This is a capitulation play, so nakabili tayo dyan. And kung mapapansin nyo, ang laki ng volume dun sa area na yun. So, meaning yan talaga yung strong support. Okay? So, now, yung Ali is nag-bounce na. Okay? And then, tumama na siya sa kanyang resistance, which is... yan. 30.9 to 31. And now, nagko-correct. So, kung mapapansin nyo, medyo bumababa na rin yung ating volume. Okay? So, meaning, we can say correction in Ali this week. So, hopefully, magkaroon ng retest para maka-entry yung mga gustong pumasok. So, 28, yung possible good entry. Okay? So, pwedeng mag-retrace yan since nauntog na sa RSI 50. Kita nyo naman, ito yung naka-break doon. So, yan yung ating resistance, di ba? RSI 50. And then, ngayon, tumama doon, then nag-retrace. Okay. One more thing is yung ating MACD is still nasa ilalim. So, we are not yet out of the woods ka, Ali. So, pero in the long run, this is good. Okay. So, pwede yan. Abangan nyo lang dito sa mga retracement area. Okay, so checking at fundamentals ng Ali. So, we can see that the FB is, or the pair value is 38.8. And current PE niya is 20. Okay. So, plus, ang forward PE niya is 24. So, medyo, hindi na siya ganun ka-cheap. Okay. Hindi na ganun kamura ang Ali. But the historical PE is 29. Okay. So, we can still see an upside, which is the pair value is correct. Kasi it is supported by our 10 years historical PE of 29. So for now, Ali is still undervalued pero hindi na ganun ka sobrang undervalued. Okay? So tama lang yung fair value na 38. For now, ito yung 38 niya. Pero kung nakabili kayo dito, around dito sa area na to, pwede kayo mag-hold. Pero the initial resistance after ng 30 is 33.8 or 34. So in case na mag-recover yung Ali, okay, parang ang movement niyan is retracement, then conso sa taas, then breakout going to 34. So ganun muna yung movement niya. And for now, ang range niya is okay, so ito muna yung range natin, dito natin sukatin in case gusto niyo mag-range trade. So around 9%, so malaki na rin, di ba? Pwede na yan. Abang lang natin sa baba. So for Meg is nakita natin, di ba, dito tayo nag-aabang sa 2.8 around dyan. So kita natin nung tumama doon sa 2.8 na yun is nag-recover na siya, di ba? So congrats sa mga naniwala and sumabay. So meron na kayong around 7% upside. And then kung mapapansin natin is sideways to. And then nagkakaroon na rin ng correction sa RSI. And then weak volume, di ba? May rally, weak volume. So ngayon, still range pa rin to. Okay? So sakto yan sa resistance niya ngayon. Kita naman natin, ayun yung resistance niya. And then next resistance should be around 3.3. Okay? So
So, range trade muna for Meg. 2.8 up to yan, so 8% din. Good upside for Meg. And kung makikita natin, yung MACD natin is mukhang gustong magkaroon ng rally. So, let's see kung kaya nitong mag-above sa baseline. Pero medyo umibabaw na yung blue line, so baka may chance. However, medyo natutuyo yung volume niya. So, let's expect na magkaroon ng correction to. Okay? So, parang ganyan lang yung correction niya. Parang ganyan yung range niya. And then, in the long run, so pwedeng mag-breakout yan dito. Then, console din challenge yun. Okay? So, wala na tayong negative news sa mga properties ngayon dahil we are on the recovery and then lumuluwag na tayo. Okay? Nagluluwag na yung restriction. And allow na rin yung mga hotels, I think, na mag-accommodate ngayon ng mga staycation. Plus yung Meg is resilient dahil sa office segment. So medyo malakas yung office segment ngayon. So sa fundamental views is, ang resistance niya is 3.7. Okay, so around layo pa. Pero ang forward PE niya is almost near. So 7.88 tapos almost 10. So halos dikit na. Medyo malapit na. Although may upside pero maliit na lang yung upside. So pero okay pa rin yan as long as mag-hold yung index natin sa 5.7. So mag-hold din to sa 2.8. Okay? So basta cut loss lang pag nag-break yung 2.8 yung support. Doon din ang bili. Okay, so let's go sa mga consumer like JFC. Okay, so for now, JFC is making a run and consolidation. Okay. So we can see na mayroong trend line. Yan. So sakto yung trend line niya. So nag-ano siya dyan, nag-holds trend na yan. And nag-create siya ng triangle pattern. Okay. So bullish consolidation to kasi dito siya sa taas nagko-consolidate. And then once na magkaroon na ng vaccine and naka-recover na yung ating economy, then JFs can go break yung 150. Okay. Pero since matagal pa yon and then marami pang mga pwedeng mangyari, so hindi tayo pwedeng bumili sa current level. Okay. So ang gusto natin is sale. Okay. So at least makabili tayo sa mga discounted price. So possible good entry is around 126 to 125. In case na magkaroon ng correction, it is a good opportunity kung talagang gusto niyo ng Jollibee na mag-accumulate sa around 125. So breakdown yung inaantay natin dito para makabili. Okay? And yan. So yung ating MACD is still holding, so mukhang maganda. RSI is ayun, nauntog sa 50. RSI 50. So there are chances na magkaroon ng correction. In case magkaroon ng correction, that's a good entry point. Okay. Medyo mahirap bumili sa gitna kasi medyo malaki yung risk. So in case makabili kayo dito, so range niya is around yan 145. 14%. Okay na yun. Fundamental wise is medyo mahirap to kasi 10 years is 34.5 yung historical PE niya, which is hindi na ma-justify ngayon dahil maraming nag-close. Pero once mag-reopen ang economy, so balik yun sa dati. May chance ito na makarecover. Okay, so AGI. AGI has a good run up, di ba? Good rally. So, tapos bumangga siya ngayon sa resistance niya. Kita natin, ayun, di ba? So, resistance talaga yung area na yan. And then, nagkaroon na ng red candle. So, meaning nagkaroon ng profit taking. Sustain naman yung volume. So, kung nanonood kayo ng webinar natin, alam nyo na yan. No? Sinabi natin sustain ang volume. Pero nagkaroon ng testing the market. So, alam nyo na rin ang ibig sabihin. Panoorin nyo lang yung ating webinar. Free for everybody. So, for now, we might see a correction. So, hopefully, dito siya mag-correct sa support dito. Hindi may support dito sa around 6.5. So, correction dyan. Then, console, then, yun ang range. Okay, so, huwag tayong humabol ngayon dahil hindi pa naman tapos ang ghost month. So, kung makakakuha tayo sa 650 is may 7% upside. Pero huwag nyo agad bilhin dito. Dapat may sign muna ng
reversal or may sign ng bounce. Okay, sukatin nyo na lang sa Fibonacci. Another thing is, kaya may possible correction is kita naman natin nag-oversold na yung RSI. So, ganyan talaga sa blue chips basta tumama sa oversold. So, almost automatic may correction. Okay, fundamental wise, AGI is undervalued. Okay, so mapapansin nyo ang 10 years historical niya is 11, current is 3, forward is 6. Pero masyadong malayo yung difference ng forward and current PE. So, value-wise, medyo may value siya pero yung earnings forecasted is below. Okay, so baka may bad news pa dito na surprising pagdating ng second quarter. Ng third quarter. So, medyo mag-ingat tayo dito. Masyadong malayo yung forward PE. Okay. Pure gold is kung makikita natin yan is nagre-retest yan sa kanyang resistance. Okay, ayun, di ba? So, yan yung breakout area, 50 sakto. And then, kita naman natin ang resistance yun, di ba? And tumama na yan sa kanyang almost all-time high pero hindi umabot, 54 lang. So, ano ba yung reason bakit umabot yan ng around 54 lang? Kasi kung titingnan natin, ang fair value niya is 54.4. So, na-hit na niya yun, di ba? So, kung na-hit na yung profit ng yung target price ng institution, so magkakaroon na ng distribution. So, kung mapapansin natin, medyo may mga distribution na sa taas, diba? Malalaki na yung volume sa ibabaw. And then, sa support is maliit yung mga volume. Although, yung last day is malaki yung volume pero weak yung candle. So, make or break to para sa pure gold. What's important is dapat mag-hold yung 50. Okay? Once na mag-breakdown yung 50, then balik yan sa 46 or 47. Yan, around dyan. So, mag-ingat kayo kung may pure gold kayo. Pero the best way dito is abangan nyo sa 46. Yeah. Kasi kung titingnan natin yung kanyang RSI is below na sa 50. Okay. And then yung MACD niya is ganun din, bearish na rin. Kasi ilalim na yung histogram, then wala kayong difference, distance, yung signal line and blue line. So, may prone talaga to, no? Prone to poor correction. Kita natin medyo ma-heavy yung volume pagka nagkakaroon ng selling. So, in case naman na mag-hold to, so ang range niyan is hanggang 54 kasi yun yung fair value. Okay. Pero, valuation niya is mataas pa. Medyo may upside pa. Kasi ang historical niya is 22. And then current niya is 19. And then ang forward niya is 18, which is good. Meaning, we are expecting a better third quarter pa. Okay? So, may positive surprise pa na pwedeng lumabas ngayong September or sa October during earnings season. So, hopefully, no, mas magandang entry yung 46 given na maganda yung ina-expect na earnings. Okay. Medyo kung bibili kayo sa 50, medyo nasa gitna. And then, maliit yung upside. Okay, so that's all for pure gold. So, watch 50 pesos area. So, yan yung make or break. Okay, DMC. So, DMC, kung mapapansin natin, medyo maganda yung rally niya pero hindi ganun kalalaki. Okay. The reason is, ang naglalagay ng support and nag-push ng market is yung insiders buying. Okay. So, makikita niyo sa disclose na yung mismong may-ari is namimili. Okay, so, he thinks na undervalued yung kanyang company, which is true. Kung mapapansin natin, maganda yung MACD, maganda yung RSI. Pero almost malapit na sa RSI 70, overbought. So medyo mag-ingat na kung meron kayo nito. And another thing is, tumatama siya sa resistance kaya medyo nag-consolidate. Pero ang bantayan nyo dito is not the technicals na. Bantayan natin dito is yung insiders buying. Either they will continue to buy or they will stop buying. So yun yung mahalaga. Tuloy-tuloy yung insiders buying, then pwede pa ito mag-breakout. Okay. Kaya pa yan. And then, kung titingnan natin is 12 times ang historical niyan. Currently is nasa 8.8 lang to, and then 8.48 yung kanyang forward. So, parang pure gold to, may positive surprise. Pero kung titingnan natin yung structure ng DMC is
or on housing and construction. So, construction positive kasi yan sa gagamitin ng government to reignite the economy. Maybe yun yung reason kung ba't nag-rally ito. Pero ang down risk lang ito is yung Semerara. Okay? So, which is losing. So, yun. Medyo half-half tayo dito sa DMs. Pero mas mahalaga yung insiders buying dito. Kasi sila yung mag-push ng price. Okay. Okay, so F yan. Okay, for F yan, kung titingnan natin, meron tong trend line. Okay, so yun yung trend line ng F yan. Kita natin, every time na tumatama dun is yun yung nagiging major support. Diba? So, ang best thing nito is huwag nating habulin sa taas. Kasi ang fair value nito is only 25 pesos lang yung fair value. So, currently, na-hit na niya yung 25. Almost nag-above pa doon. And currently, nasa 25 pesos na siya. Okay? So, sa ngayon, medyo we can say na na-hit na nito yung target price. Pero, kung talagang strong yung company and kaya niya magbigay ng positive earnings in the third and fourth quarter, so pwedeng mag-above yan sa kanyang fair value. Even that ang kanyang historical PE is around 12. Currently, nasa 8 lang siya. Okay. Sila yung may magandang possible earnings na ilabas by next quarter. Accumulate on dips, pero wag sa taas kasi yun nga, tumama sa fair value. Nagiging resistance kasi yung fair value. Lalo kapag possible na magiging di naman ganun kataas yung earnings niya. Okay. And then, ang magandang entry is if lang, no? If bumaba pa is around 23 or 22.60 kung mag-range. Pero for now, mahirap habulin yan sa taas. Okay, so huwag nating habulin. And sa technicals niya is, papansin nyo, pababa na yung kanyang RSI. Okay, nagkakaroon ng downtrend sa RSI. Sa MACD, ganun din. Okay, ganun din sa MACD. So, makikita natin talagang may downtrend na dito and divergence na. So, kasi nagrarally pa siya dito sa taas. Okay, so, mag-iingat tayo sa FGen pero good company pero hindi technical-wise, hindi siya ganun kaganda. Wala tayong discount na makukuha. GT Cap. Okay, GT Cap, ito yung isa sa mga picks natin last week. No? Sabi natin is buy below 400 lalo na kung mag-fill nung gap. Okay, so mas maganda talaga kung dun sa fill the gap. Okay, ito yung gap. And then nagkaroon pa ng shakeout kasi nag-below pa dun sa gap. Pero kung mapapansin nyo kasi, yung gap na yan is support din yan dito. Diba? Okay, so yan na rin talaga yung support dito. So strong support yan. Yun, so strong support na talaga yung area na yan. So congrats sa mga sumabay. Nagkaroon tayo doon ng if ever sa gap kayo nag-bid, mayroon kayo ngayong 5% upside. So hindi na masama, di ba? Mas safe. And then counting drop lang din cut agad, so walang masyadong risk. Okay, however, we are expecting a correction from this, no? So kita natin medyo weak yung volume niya. And yung kanyang RSI is uuntog sa 50. Okay? Bumabangga doon. That's why nagkaroon din ng resistance sa 400. Okay, so possible, no? Possible na hindi tayo pwedeng humabol dyan sa area na yan kung gusto nyo mag-buy back. Kung gusto nyo mag-buy. So the best entry is around sa in case magkaroon ng retracement this week. No? So pwedeng mag-abang dito sa 385. Then, konso yan dito, tapos breakout. Okay? Hindi yung possible. Good company to. Mataas yung value nito. Okay? Papansin nyo, 18. Ayan, no? 18, sobrang layo. Current niya is 5 times. Pero, although mataas yung forward niya, which is 7.6 times. Pero, 7.6 compared mo sa 18, sobrang layo pa. Okay?
Even yung book value nito is around 650 book value. So, nag-trade siya about 0.5 times ng price to book. So, cheap, no? Sobrang cheap. And alam naman natin, may pera pa rin yung mga tao. Lalo yung mga middle class. And syempre, hindi sila mag-public transport. So, bibili ng sasakyan yan once magkaroon ng reopening ng economy. So, pwede pa, no? For long to mid to long term, pwedeng mag-ipon. Pero, yun nga, no? Hindi tayo hahabol sa mga rally. Ang palaging good entry is yung mga deep. Abang lang sa deep. Okay, so next, let's go sa mga banks naman. Okay, so sinama na natin yung apat na banks. Big banks para walang naiwan. So let's start with BDO. So, palagi kayo nanonood ng ating analysis, no? So, ang entry natin talaga sa BDO which is palagi nating sinasabi is yung support which is 86 to 85. Yan. Nakikita natin, 4 na beses nang hinit yan and then doon nagbabounce. So, kung naniwala kayo and then sumakay kayo sa banks sa 86, then you have 6% upside. Kung namasagad nyo is 9%. So, okay na yun sa bear market, di ba? Pero same thing, no? Sa blue chips, pare-parehas yung story niyan kasi isa naman, kasi nga index sila. So, may rally, pero walang volume. So, alam nyo na yan. Kung nanood kayo, alam nyo na yan sa webinar natin. So, we might see a correction from this. No? So, for now, yan yung range niya. Medyo mababa yung range ng banks natin kasi malaki yung risk. Okay? Malaki yung risk for default. Pero, dun sa news na pinakita ko sa inyo kanina sa Bayanihan 2, mag-i-infuse yung government para makapag-extend yung mga banks ng bad loans. Okay, so positive yan for banks. So, we might see na may rally, pero even na walang volume, so wag nating hahabulin. Okay? So, palaging mayroon yan dito. Kung maiwan kayo, sa next ride tayo sasakay. Pero, hindi tayo pwedeng tumalon sa mabilis na takbo. Okay? Hindi pwedeng sumabol. Okay, so mamaya natin i-check yung mga fundamentals niya sabay-sabay. Isa-isay natin muna. BPI. So, BPI is the strongest among the banks. So, ito lang yung makikita natin na maganda yung rally and then hindi tumatama sa support. Okay? Hindi na bumababa sa lows. Ito yung low niya. So, kung mapapansin natin yung BDO, bumaba na dyan, di ba? Pero siya hindi. So, above. Okay, so for BPI, so let's wait na magkaroon ng correction dito. Okay, around dyan. 60. So, dito natin, di ba? So, nag-rally yung mga banks, pero ito hindi. Kasi nga, ahead na siya nag-rally. Okay. Pero abangan natin sa baba to kasi kung mapapansin natin, ayun na, pababa yung RSI niya. And then, pababa rin yung MACD niya is still nasa ilalim. Okay. So, hopefully, no, at least baka may chance pa tayong makabili bago matapos ang ghost month. Kasi pag after ng ghost month, so, balik na yung mga foreign fund na nagbakasyon. So, there's a chance na mag-cope up sila or mag-catch up dun sa mga naiwan. So, pwedeng pumasok yung mga yan. Pero, not sure yun, no? Kaya, ano pa rin tayo, mitigate risk. So, in case na pumasok sila, so, bentahan natin. And then, sa deep, saka tayo buy back. Okay. So, BPI, MBT. MBT is kamukha ng BDO. Mapapansin nyo is, ganun ang movement niya. Ayun, sa major support siya, nagbabounce. Okay. So, yan yung mga good entry. Okay, so walang volume. So possible is bumabangga sa MA50. Yun, dynamic resistance. So pwedeng tumama yan doon. Then conso. Then rally ulit. So for now, yun yung range.
Pwede tayong mag-accumulate ng banks pero cut loss lang ng mabilis. Okay? Ang cut nyo dyan is once ma-break yung all-time low or yung 52-week low. Pag na-break yan, so cut agad. Pero since may positive news tayo sa bank, so chances are na mag-hold yan sa support. Unless may another news na negative about banks. Okay, now sa SecB tayo. SecB is sideways, no? Ang isang reason sa SecB kasi is malaki yung exposure nyo sa consumer loans. Which is, marami sa mga consumer loans or yung SMEs yung medyo gusto mag-declare ng default and the bankrupt. Kaya medyo malaki yung risk kahit maganda yung earnings niya. So, mostly third quarter hindi ganun maganda yung pino-forecast sa kanya. Okay? And then, kailangan natin medyo mag-ingat dito kasi pababa na siya. Pababa na. So, ang good entry dito, kung gusto nyo ng SecB. Yan. 87. Okay? Yan tayo pwedeng mag-abang. So, hindi dito sa taas. And then, ang resistance yan is 100. Yan. So, medyo maliit lang. Pero, kaya pag bumili kayo dito sa gitna, malaki yung chance na ma-whipso kayo. At saka maliit yung reward ratio. Okay, so imagine ang risk mo is 8%, reward mo is 5. Diba, lugi? So, dito ang best niyan. Para yung risk mo, yung reward mo is 15, and then ang risk is maglagay ka na lang ng 3, 2%, 3%. So, mas maganda kung mapipick natin sa bottom. Okay, now let's go sa fundamentals ng banks. Kung mapapansin natin yung BDO and BPI is trading above their book value. Okay? So, ito yung nagpapakita na these two banks are quality banks kasi they are not traded below their book value. Okay? Ngayon, kung bakit malakas ang BPI compared sa BPO is kala nyo mura lang yung BDO kasi nasa bottom ng chart. Pero, pag tinignan nyo ang book value niyan is 1.1. Compared mo sa BPI na 1.05 lang. So, book value wise is mas mura si BPI. Okay, kahit mataas yung chart niya compared sa BDO, diba, mukhang mataas yung chart pero cheap yan kung pag ginamitan natin ng valuation. Kaya mas gusto ng investor si BPI. And ang historical nila is kung titingnan nyo, di ba, is ang 10 years nito is 1.98 lang. However, si BPI is 2.48. So, mas malaki yung value na makukuha mo sa BPI compared sa BDO. Okay, for quality banks. For value banks naman, which is MBT and SEC, they are classified as value kasi they are traded below their valuation. Okay? Pero pag kinumpare natin sila, sobrang taas ng valuation or ng book value ni SECP. Okay? 168 pesos. Okay, so kung i-compare natin sila, mas mura si MBT kasi 0.48 lang yung book value niya. Pero si SECB is 0.56. Okay? So, pili na lang kayo kung alin ang gusto nyo dito sa mga banks na to. Basta, mas maganda yung close sa support para maliit lang yung cut loss nyo. Okay, hindi kayo mawiwipso and then hindi malaki yung loss pero mataas yung reward. So, yun yung mga gandang pick. Okay? So, it's up to you. Ayan yung valuation. Screenshot nyo na lang. And then, pag-aralan nyo kung sino yung best pick. Pero overall is banking sector is good in terms of valuation. Pero the risk is there kasi nga yung mga default. So, pili kayo ng banks na may strong balance sheet na can withstand yung mga risk na nabanggit natin. Okay? So, better to go dun sa mga dalawang banks na malalaki like BDO and BPI. Okay? So, yun yung magagandang choices. Yun yung mga much better choice na pwede nating pagpilian. Okay, so that's all for blue chips. So, sa ating part 2,
pag-aralan naman natin o chart natin itong mga second liner stocks. So if you have any questions, suggestion, or other things, comment nyo lang dyan sa baba. And then isama natin yan next week. And then, don't forget to like and subscribe our YouTube channel. So, pwede nyo rin i-share to kung you find value with these stocks, with this channel. Okay, thank you guys.